Hello! Ako nga pala si Versi at guys, yan panibagong video na naman ang gagawin natin. And ang video natin ngayon ay tungkol sa tutorial kay Hylos. Okay? So, si Hylos ngayon ang pag-uusapan natin. So, ano ba yung tamang build sa kanya? Kung Clock of Destiny ba? O Oracle? Okay? So, yun ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel and i-like ang ating video and i-comment nyo yung mga gusto nyong itanong sa akin dito sa video to para may sasagutin tayo sa Tuesday natin next week. Okay? So, ang gagamitin natin, pwedeng mga emblem dito. Pwede rin mag-support kapag dalawa kayong tank. Pero since ang pag-uusapan natin ngayon is kunat, no, pwede tayo mag-tenacity and pwede rin tayo dito tenacity or attack and defense. So, magka-attack and defense tayo. So, yung attack and defense na ability kasi is 0.40% ng max HP niya is makakonvert sa physical tsaka magic attack. Or pwede rin naman mag-tenacity. Yung tenacity is pag below 40%, magpa-plus 35 yung physical and magic defense niya. So, pipiliin natin ngayon is yung attack and defense. Okay? So, magbabalik na. So guys, ito yung yung passive ni Hylos sa mga hindi nakakaalam, no. Yung passive niya is yung buhay niya or yung mana niya is nagiging yung buhay niya nagiging mana. And at the same time, yung mana na meron siya is nagiging HP. So mas na-utilize niya yung second skill niya kasi yung second skill niya continuous lang. Tapos kahit na maubos yung mana mo, no, kahit na maubos yung mana mo, yung buhay mo magiging mana yan. So, useful yan sa team fight. So, ang mangyayari talaga is talagang papahabain yung buhay, no, papahabain talaga. So, i-max level na natin. So, meron tayong dalawang build set dito. So, meron tayong dalawang klaseng build set. So, tingnan muna natin yung walang mga items. So, ang buhay niya pag walang item, max level 8,500. So, 8,500. Then, yung mana niya is 1,830. So, try natin ngayon bumili ng gold. No, syempre, roam item tayo, courage, mass, and then the demon shoes. Try natin muna yung defensive. So, ito yung una nating build set, yung nasa taas. So, ito yung makikita nyo, 12,000. So, 12,000 yung HP niya. Yung mana niya is 2,330. Yung physical defense is 274. Magic defense is 94. So, in terms of the health, yung HP niya is 12,000 lang. So, 12,000. So, try natin ngayon palitan yung antikiras ng Clock of Destiny. Okay, so yung Clock of Destiny, pag nag-i-stack nga lang to over time, which is after 3 minutes. Pero, titingnan nyo, agad-agad, first blood yan. So, agad-agad, 13,000. Compared sa kanina na 12,000 lang, wala pang stock yung Clock of Destiny. Yan na, wala pang stock yung Clock of Destiny. Ano na agad? 13,000. Yung stock ng Clock of Destiny natin is 10 times. Okay, so 10 times. So, most probably, aabot to mga RG ng 20,000, no? So, and at the same time, may damage din. May damage din siya compared dun sa antikiras lang. So, I prefer mga RG na gamitin natin tong Clock of Destiny. Pero, hindi mo siya ipa-first build. Yun lang siguro yung mistake ng mga marami nating mga RG dyan na gumagamit nitong si Hylos. If in the first build, wag nyo i-first build. Siguro i-third or second build nyo. No, unahin nyo yung courage mass, syempre. And then, pwede na kayong mag-COD. O kaya naman, kung hindi COD, pwede kayong mag-Oracle and then mag-COD na kayo. Okay? So, mas maganda kung ganun yung mangyayari. Still, may Oracle pa rin. Titingnan nyo, pataas ng pataas yung ating HP kasi nga yung mana niya dumadami yung mana niya, at the same time dumadami yung HP niya. So I prefer Clock of Destiny, mas makunat dito si Hylos. O mas kumonti, no, mas kumonti ng bahagya yung physical defense, pero ano pa rin in terms of, alam niyo yun, madadagdag dito most probably mga 5,000
no, kapag umabot to ng 10 stock, abot to ng 5,000. So malaking bagay, abot ng mga 15,000 yung HP niya to 16,000. So ayun, tapos magkaka-damage ka pa. Mas prefer ko na ito na lang yung gamitin mo, no, Clock of Destiny. So ayun, sana gusto niyo yung video. Hanggang sa muli, ako si Reverse Guy. Like, comment, and subscribe. Booyah!